Top 10 college degrees na hinahanap-hanap ngayon ng mga employer sa kasalukuyan dito sa ating bansa. Simulan natin sa number 10. Number 10 would be Medical Technology o MedTech na may focus sa laboratory diagnostics, clinical tests at disease detection. Usually, ang mga job roles nito ay mga medical technologist, lab analyst, or diagnostic specialist. Number 9 sa listahan is ang mga marketing degrees. Kasi nga sa dami ng mga institusyon at mga negosyo, kinakailangan nila ng mga marketing people na marunong sa digital at traditional marketing concept. At hindi lamang yon, dahil dumadami ang kalakal sa buong mundo, marami naghahanap ng mga magagaling sa marketing when it comes to digital and traditional concepts. Number 8 will be Business Administration na may mga specialization. Usually, mga specialization dito yung mga business strategy and operations. Ang mga job roles sa mga hinahanap, usually mga business analyst or operations managers. Number 7 is Hospitality and Tourism Management. Sa dami ng hotels na tumatayo, at hindi lamang mga hotels, mga hostels, mga Airbnbs, napakarami naghahanap ng mga graduates, ng mga hospitality graduates and tourism graduate. Kaya yan ang isang tinututukan ng mga karamihan ng mga universidad sa ating bayan. Number 6 would be education. Usually mga secondary or special education. And usually mga focus dito yung mga curriculum development, subject specialization, pedagogy. Ang mga job roles na hinahanap is yung mga teacher, academic coordinators, or curriculum developers. Number 5 sa listahan, of course, engineering. No? Kasi ang maraming mga construction and development, kung titingnan natin sa pinakamalaking budget ngayon ng ating bayan, is panay infrastructure. No? At hindi lamang yon, marami rin mga private sector nagtatayo ng iba't ibang gusali at marami rin mga kontraktor na gumagawa ng mga kalsada, mga dams, mga irigasyon, at kung ano-ano pa, mga flood control projects. Kaya napakarami naghahanap ng civil engineering graduates ngayon. Number 4 would be accountancy, no, na may specialization sa financial reporting, auditing, or taxation. And usually mga job roles nito ay mga CPA, auditor, or mga tax consultants. Number 3 sa listahan is of course nursing. No? Sa dami ng mga nangangailangan ng healthcare support and at the same time mga hospital na itinatayo at lumalaking mga barangay health centers, dumadami ang nangangailangan ng mga nurses sa iba't ibang hospital at iba't ibang mga health facilities. Hindi lamang yon. Nangangailangan sila minsan ng mga specialty nurses, also mga specialty nurses at sinasabi natin mga private nurses, lalo sa mga medyo may kayang individual, marami naghahanap ng mga private nurses. Ngayon naman, ang number 2, this has always been a growing trend since the 90s pa lang. Ito ang computer science. Usually may focus to sa programming, algorithms, software engineering, and data structures. And ang mga popular job roles ngayon is usually mga software developer, AI engineers or artificial intelligence engineers, and data scientists. And number 1 sa listahan, of course, with the digitalization of the community, of the society, of the world, ang kinakailangan natin ngayon mga information, technology, degree graduates. No? Napakarami naghahanap niyan. No? Kasi nga bakit? Marami mga cybersecurity measures ngayon at mga concepts at systems na kinakailangan ipatupad dahil maraming hackers. Kaya kinakailangan maprotektahan ng mga information at mga databases. Hindi lamang yun, yung mga computers, maraming namimili ng mga computers, maraming malalaking computers, macro and micro computers na kailangan kumpunuin from time to time. Kaya marami naghahanap ng mga information technology degree graduates. Yan ngayon ang kasalukuyan na growing demand for our country, especially sa mga maraming employers dito at malalaking kumpanya naghahanap. So wag natin kakalimutan, edukasyon ang solusyon sa pag-angat natin sa buhay. At ang dapat natin tutukan ay mga kurso at kaalaman na in demand sa mga employers. Kasi marami nagtatanong, ay nag-aral naman ako ng college, bakit hindi ako makakuha ng trabaho? Pero syempre, baka yung kurso hindi naman siya angkop sa demand ng society at needs ng komunidad ngayong araw. Kaya through scholarship and better education, dapat i-invest natin ang budget ng ating bansa para sa edukasyon ng ating mga kababayan. Yan ang isa sa mga itinutulak ng Ilocano Defenders Party number 55 sa balota. Mga kababayan, wag natin kakalimutan, kung gusto natin magkaroon ng mas masaganang kabuhayan at mas matiwasay na kinabukasan, kinakailangan pagtuunan natin ng pansin ang mga degree sa ating kinukuha at iti-take sa mga iba-ibang universidad. Wag din natin kakalimutan na kinakailangan hasain din natin pag-ibayuhin natin yung ating communication skills, especially sa English language. Kasi nga lalo na ngayon, globalization na ang marketplace, global trade na talaga at maraming mga kumpanya na maraming kliyente sa overseas, tataas ang inyong kikitahin at ang inyong sweldo kung marunong kayong mag-English bukod sa tamang degree na inyong kinuha na. Dapat din angkop din sa kaalaman nyo o abilidad nyo o sa kagustuhan nyo rin. Pero at the same time, kinakailangan imamatch nyo yan sa mga market demands ng ating bayan ngayon. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga pala si Engineer Morgan Sain, yung coach ng bayan. Ako naman po si Michael Sain, yung dad ng bayan.